Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Hakem. Taong 1961, Clan Sarangani. Itong mga panahong ito, kilala si Hakem sa kanilang lugar bilang naglilikha ng mga estatwang gawa sa kahoy. Bagaman isa lang ito sa kanyang trabaho, doon talaga siya nakilala. Maraming tao kasi noon ang humahanga sa kanyang husay pagdating sa paglilikha ng iba't ibang bagay. Dahil sa talentong yun ni Hakem, kung kaya't yun ang naging daan para guminhawa at umasenso ang kanyang buhay. Para sa kanya, hanggat tinatangkilik pa ang kanyang mga gawa, patuloy siyang uukit sa kahoy. Sa loob ng halos ilang dekadang gano'n ang trabaho ni Hakem, marami na siyang naipundar. Bahay, lupa, negosyo at kung ano-ano pa na nagpapagaan sa pamumuhay nila. Ayon nga sa kanyang asawa noon, maaari na siyang tumigil sa paglilikha ng ganoong mga bagay gawa ng sapat na ang kanilang mga naipundar para magkaroon sila ng kalayaan pagdating sa pinansyal na aspeto. Sa paglipas ng buwan at taon, naging maayos naman ang lahat. Subalit sa pagtungtong ng taong 1961, naganap ang pangyayaring tumatak sa isip ng asawa at mga anak nitong si Hakem. Sa pagsapit ng buwan ng Nobyembre, binalot ng pagkabahala ang tahanan nila matapos nilang mapag-alaman na merong karamdamang walang lunas ang ikatlo sa kanyang mga anak. Ayon sa albularyong kanilang pinatingnan, engkanto ang gumagambala sa kanyang anak na tila bang ginagamit lang yung pain upang mailigtas ang kung sino mang mahalaga sa kanilang pamilya. Naniniwala din ang albularyo walang paraan para malunasan ito sapagkat engkanto na mismo ang sumadya sa karamdamang yon. Dagdag pa nito na hindi lang ordinaryong karamdaman ang ibinigay nito sa kanyang anak sa kadahilanang habang patuloy yung nanghihina, magiging lapitin din ito ng iba't ibang uri ng mga nilalang. Inilahad din ng albularyo sa kanya na ang pakiramdam nito sa presensya ng kanyang anak ay maihahalin tulad sa presensya ng taong nagdadalang tao. Unang beses lang ding makasagupa ng albularyo ng ganoong karamdaman kaya na may hindi niya alam ang gagawin. Sa loob ng 3 araw na panggagamot sa kanyang anak, isa lang ang naisip na paraan ng albularyo at yon ay alayan ang mga nilalang na gumawa ng ganoong gawain. Bagaman mahirap para sa kanilang tanggapin na sila pa ang magsusuyo sa mga engkanto, alam nila sa kanilang mga sarili na yun lang ang nag-iisa nilang paraan. Hakem, sa araw ng Biyernes sumama ka sa akin. Natukoy ko na kung saan ang pinamamahayan ng mga engkantong yan. Magdala ka ng 10 perasong barya, inihaw na isda at 5 itik na buhay. Siguraduhin mong maiitim ang mga itik na yan para wala tayong aberya. Wika ng albularyo. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon. Sa pagsapit ng araw na kanilang pinakahinihintay, agad namang tumungo si Hakem kasama ang kanyang anak sa tahanan ng albularyo. Pagpasok nila sa bahay nito, dali-dali naman nilang binagtas ang lugar patungo sa isang hindi kalaparang palayan kung saan merong nakatayong puno ng mangga sa gitna nito. Ayon sa albularyo, doon niya naramdaman ang presensya ng mga engkantong gumagambala sa kanyang anak kung kaya't mas mainam na doon sila magbibigay ng kanilang mga alay. Bagaman hindi nila alam ang mangyayari matapos nilang gawin ang bagay na yon, pilit pa rin silang nagbabakasakali alang-alang sa ikagagaling ng kanyang anak. Habang binabagtas nila ang daan, awang-awa na si Hakem sa kanyang anak gawa ng napakaputla na nito at ang iilan sa parte ng balat nito ay merong kulay berdeng mga pantal.
Hindi naman nila yun gaanong binigyan ng pansin sa kadahilan ng wala naman silang ideya kung ano ang mga bagay na yon. Sa pagdating nila sa lugar, bumungad sa kanila ang napakatahimik na paligid. Maniwala kayo o hindi, habang nagbubungkal ng lupa si Hakim sa puno ng mangga, ramdam na ramdam nila ang pag-ikot ng hangin sa kanilang kinaroroonan. Yung tipong pakiramdam nila may namumuong buhawi sa lugar na kanilang kinaroroonan. Hindi naman nila yun gaanong pinagtuunan ng pansin sa kadahilan ng ayon sa albularyo, normal lang ang ganoong pangyayari. Makalipas lamang ang ilang minuto, nakagawa na nga sila ng uka na sapat para mailibing ang mga alay na kanilang daladala. Sumatotal, nasa 7 uka ang ginawa nila papaikot sa puno ng mangga, alinsunod sa nais ng albularyo. Matapos nilang mailagay ang kanilang mga alay sa lugar, agad naman yung inihipan ng usal ng matanda. Ngunit habang ginagawa niya ang bagay na yon, bigla naman silang nagulantang sa mga nilalang na lumitaw sa kanilang harapan. Paglalarawan nila Hakim sa mga nilalang na kanilang nasilayan, para itong mga taong lupa na mayroong mapuputing mga ulo. Kasing taas lang din nila ang mga ito, subalit meron yung mga mahahabang balikat. Dagdag pa niya na, ang isa sa mga nilalang na yon, kumakalong ng bata habang nakatingin sa kanila. Pansin niyang may karamdaman ng batang yon sa kadahilan ng nakapikit ito at para bang wala na itong lakas para tumayo. Dahil sa pangyayari, agad namang tumayo ang albularyo habang patuloy itong nag-uusal. Pagbunot nito ng 2 niyang punyal, bahagya naman siyang natigilan nang magwika sa kanyang isipan ang mga engkanto ukol sa nais nitong mangyari. Ayon sa mga nilalang na yon, na kahit anong gawin nila, hindi na nila mababago ang nakatakda nilang pag-alay sa anak ni Hakim. Kahit hindi nila nais mangyari ang ganoong bagay, alang-alang sa batang magmamana ng trono ng kanilang kaharian, kinakailangan nila yung gawin. Dagdag pa ng engkantong kumakalong sa batang yon na ang anak ni Hakim ay isang dakilang alay kung maituturing. Binigyan din sila nito ng babala ukol sa mga mangyayari sa hinaharap. Matapos itong mailahad ng mga engkanto sa albularyo, agad naman yung naglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti nitong wag nang ituloy ang ritual sa pag-aalay, gawa ng doon na nito napagtanto na wala nang kwenta ang mga bagay na kanilang ginagawa. Sa pagharap ng albularyo kay Hakim, seryoso naman itong nagwika ng, Katawan lang ng anak mo ang nais nila. Hakim, pasensya ka na pero wala na akong maisip na matuwid pang paraan ng pagtulong sa inyong mag-ama. Kung nais mo talagang matulungan siya at mailigtas sa tiyak na panganib, meron akong alam na nag-iisang paraan. Pero huwag kang magpakakampante sapagkat hindi ito ang paraan na karaniwang ginagamit ng mga albularyo. Dahil magaling kang mag-ukit sa mga kahoy, paniguradong magagawa mo ito kung iyong nanaisin. Dagdag pa ng albularyo na ang pamamaraang yon ay gumagamit ng aral sa kaliwa. Tapatan nitong inilahad sa kanila na hindi lang ito dalubhasa pagdating sa mga aral ng panggagamot at pagtulong sa kapwa. Meron din itong kakayahang isalin sa ibang bagay ang kaluluwa ng tao sa paggamit ng kanyang aral na matatagpuan sa libretang itim. Matapos itong marinig ni Hakim, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon sa alok ng albularyo. Hindi na siya nagdalawang isip na ipagawa ito sa kadahilan ng mas nanaisin niyang gumawa ng kabalbalan kaysa mawala sa kanya ng tuluyan ang kanilang anak. Naniniwala si Hakim na kapag hindi sila sumugal sa ganoong bagay, pagsisisihan niya yon habang buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na kinakailangan ng 3 araw bago maisakatuparan ang nasabing ritual.
Habang abala siya sa pag-uukit ng kahoy na kawangis ng anak niya, ang albularyo ang kanyang magiging pananggalang sa mga demonyong magtatangka sa kaluluwa ng kanyang anak. Inilahad din ito sa kanya na ang karunungang kanilang gagamitin ay walang kasiguraduhan. Walang makapagsasabi kung totoo ba ito, gawa ng ni minsan hindi pa yun nagamit sa loob ng ilang siglo. Naniniwala din ang albularyo na kapag natapos na nila yung gawin, wala ring kasiguraduhan kung anak niya ba ang napaloob na kaluluwa sa inukit niyang tao na gawa sa kahoy. Matapos ang kanilang usapan, agad naman nilang nilisan ang lugar na yon. Habang binabagtas nila ang daan papauwi, nanatiling tulala naman itong si Hakim dahil sa pag-iisip ng malalim. Sa pagdating nila sa bahay ng albularyo, pinahintay sila nito sa sala upang kunin ang karunungang ibinao nito sa silid niya. Makalipas lamang ang ilang minuto, lumabas ito, dala-dala ang libretang halos kasing laki lamang ng Bibliyang salin sa bagong tipan. Pagbukas dito ng albularyo, kitang-kita ni Hakim ang pag-iingat nito sa bawat pahina. Hakim, siguraduhin mong kapag tumitingin ka sa bawat pahina ng libretang ito, wala kang binabasa, ha? Konting pagkakamali mo lang sa mga katagang iyong nasisilayan, maaari kang sapian ng 999 na demonyo. Kapag nangyari ito sa iyo, sinasabi ko sa iyo, baka mauna ka pa sa anak mo. Babala ng albularyo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pinili na lamang niyang magsawalang imik. Hanggat maaari, iniiwasan niyang sumipat sa librong yon upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Sa pagpapatuloy ng pagbuklat ng albularyo sa libreta, rinig na rinig ni Hakim ang paghinga ng animoy mga kaluluwang nanggagaling sa librong yon. Sa bawat paghinga na kanyang naririnig, hindi niya maipagkakaila ang mga balahibong tumatayo sa katawan niya. Lumipas pa ang ilang minuto, nadapo na nga ang albularyo sa dulong pahina ng libreta kung saan bumungad sa kanya ang pamamaraang gagawin nila. Nang maunawaan na ng albularyo ang tungkol sa ritual na yon, hindi na sila nagsayang pa ng oras na bumalik sa tahanan ni Hakim. Napagkasunduan nilang doon nila gagawin ang ritual, gawa ng alam ng albularyo na marami doong sangkap na maaari nilang gamitin. Sa pagdating nila sa tahanan ni Hakim, pinahanap siya ng matanda ng isang kahoy na kanyang huhulmahin. Bagaman wala siyang ideya sa kung ano ang gagawin nito, wala naman siyang nagawa kundi yon ay sundin. Nang makakuha na siya ng kahoy na angkop para sa wangis ng isang maliit na batang gagawin niya rito, iniutos sa kanya ng albularyo na kung maaari, bilis-bilisan niya ang paggawa. Kinakailangan nilang matapos ito sa loob lamang ng 2 araw upang magawa na niyang mailapat roon ang kaluluwa ng kanyang anak. Kahit nakakaramdam na siya ng pagdududa sa ganoong proseso, pinili niya pa ring magpatuloy. Sa isip noon ni Hakim, kinakailangan niyang mailigtas ang kanyang anak kahit ano pa ang mangyari. Kinahapunan noong araw na yon, wala siyang ibang pinagkaabalahan kundi ang paggawa ng estatwang kawangis ng kanyang anak. Sinigurado din naman niyang may kakayahang gumalaw ang estatwang yon upang kapag nagkaroon na ito ng buhay, makakagalaw pa rin yon ng malaya at katulad ng normal na tao. Habang nakatuon doon ang kanyang wisyo, naghahanda naman ang albularyo sa pagsapit ng dilim. Inaasahan nitong maraming mga aswang ang tutungo sa kanilang tahanan, lalong-lalo na ang mga aswang na kumakain ng kaluluwa. Naniniwala kasi ang albularyo na lumalaganap na sa kabuuan ng kanilang lugar ang amoy ng anak ni Hakim. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, hindi pa man lumulubog ng tuluyan ng araw, ramdam na nila ang mga nagmamasid na mga mata papaikot sa kanilang tahanan.
Ang albularyo naman noon nanatiling nasa labas habang si Hakem abalang-abala sa paggawa ng estatwa. Sa paglalim ng gabi, habang binabalot ng katahimikan ng buong paligid, doon na dahan-dahang nagbago ang lahat ng mga pangyayari. Bagaman nasa loob siya ng kanilang tahanan, rinig na rinig niya ang pag-aangil ng iba't ibang uri ng mga nilalang na siya namang sinasabaya ng pag-ungol ng matandang albularyo. Kahit nais niyang sumipat noon sa labas ng kanilang bahay, pinipilit niya yung tiisin, alang-alang sa kanyang ginagawa. Makalipas pa ang ilang oras, mas lalo nang lumalakas ang mga lagabog sa paligid. Yung bubong ng bahay nilang gawa sa anahaw, unti-unti nang natutuklap na para bang may nilalang roon na sinasadya ito. Kahit kinakabahan na ng husto itong si Hakem, pinilit niya pa rin gawin ang kanyang parte, alang-alang sa buhay ng kanyang anak. Maya-maya pa, nang makumpleto na niya ang ulo ng estatwa, bigla naman siyang napatigil sa kanyang ginagawa nang marinig niyang sumigaw ang albularyo ng, Huwag mo akong isipin, Hakem! Gawin mo lang dyan ang trabaho mo! Nang marinig naman niya ang sinabi nito, medyo nagdalawang isip na siyang ipagpatuloy ang mga bagay na kanyang ginagawa. Alam niya kasi sa kanyang sarili na nasa bingit na ng panganib ang albularyo dahil sa lalim ng boses nitong kanyang narinig. Sa pagpatak ng 10:00 ng gabi, paan na lamang ang kulang sa estatwang kanyang nililikha. Inaasahan na niyang bukas niya matatapos ang gawaing yon, kung kaya't minabuti niyang lumabas ng kanilang tahanan para tingnan ang ginagawa ng matanda. Sa pagbukas niya ng pinto ng bahay nila, laking gulat na lamang niya nang makaramdam siya ng napakalamig na hangin na sumisimoy papaloob. Kasabay ng hangin na yon ay ang pagsigaw naman ng matanda ukol sa kanyang ginawa. Sa isang iglap, nasipat niya yung duguan nitong pagmumuka habang galit na lumalapit sa kanya. Nang ilang dipan na lamang ang pagitan nila, seryoso naman yung nagwika ng, Hindi mo ba naunawaan ang paalala ko sa iyo kanina? Na kahit anong mangyari, wag mong bubuksan ang kahit na anong parte ng lagusang magdudugtong sa loob ng bahay ninyo at ng bakurang ito. May nakapasok, Hakem. Hindi ko alam kung ano. Isarado mo na ang pinto. Hanapin mong demonyong yon. Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang sinarado ang pinto. Nag-umpisa na din siyang maglibot sa bahay nila pero wala talaga siyang nakita o nadat ng anumang nilalang. Kinaumagahan, paggising niya, nadatnan niya ang matandang nakaupo sa entradang pinto nila. Halos mawala na yon ng saplot sa buo nitong katawan na para bang napakatindi ng pinagdaanan nitong digmaan. Hindi rin maipagkakaila ni Hakem ang pasapasa nitong muka at dami ng malalalim na kalmot sa buo nitong katawan. Dala ng kanyang awa at pagkabahala sa buhay ng matandang yon, dali-dali naman niya itong inalalayan papaloob ng kanilang bahay. Pagdating nila sa kanyang silid, kinuha niya ang lahat ng halamang gamot na pwede niyang mapakinabangan upang matulungan ang matanda. Inabot din siya ng ilang oras bago magamot ang buong sugat nito sa katawan dahil sa tindi ng pinsala nitong natamo. Matapos yung gawin ni Hakem, agad naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglikha sa estatwa. Habang inuukit niya ito, hindi niya maipagkakailang kawangis na yon ng manika na gawa mismo sa kahoy. Lahat ng palatandaan ng kanyang anak ay inukit niya roon nang sa gayoy maging kamukha pa rin ito ng orihinal na katawan ng kanyang ikatlong anak. Sa pagsapit ng hapon noong araw na yon, pinilit ng matandang albularyo na gumalaw. Kinagabihan, ganun pa rin ang nangyari. Kahit anong pilit niyang matulog, hindi niya yun magawa-gawa dahil sa ingay ng albularyong animoy malapit ng mamatay.
Sa pagtungtong ng ikatlong araw, halos hindi na niya makilala ang matanda. Sinasabihan na siya ng kanyang asawa na itigil ang bagay na yon, pero pinipili niya pa ring huwag makinig. Bago isakatuparan ng albularyo ang kanilang plano, mariin naman siya nitong inabisuhan ukol sa peligro ng kanilang gagawin. Sa huling pagkakataon, tinanong siya nito kung sigurado na ba siya sa kanilang gagawin, na siya namang walang pagdadalawang isip niyang sinang-ayunan. Matapos makumpirma ng matanda na handa na siya, matyaga nilang hinintay ang pagtalikod ng araw sa kalupaan. Pagsapit ng 5:00 ng hapon, kumuha ito ng dugo niya at dugo ng kanyang anak upang magsilbing daan ng kaluluwa nito. Sa pagpatak ng albularyo ng pinaghalo nilang dugo sa manikang gawa sa kahoy, agad naman yung nag-usal ng taimtim. Maya-maya pa, laking gulat na lamang noon ni Hakim nang maramdaman niya ang kakaibang presensya na animoy gumagapang sa kanyang katawan. Pagsilay niya sa katawan ng kanyang anak, kitang-kita niya ang paglaho ng bawat parte ng katawan nito na animoy meron doong kumukuha. Sinubukan niya pa yung pigilang maglaho, pero pinigilan siya ng albularyo sa kadahilan ng yon ang pamamaraan ng mga engkantong minsan nilang nakausap. Sa paglaho ng katawan ng kanyang anak, nasipat nilang unti-unti nang gumagalaw ang kanyang likha. Pagtayo nito sa kanilang harapan, umikot ang paningin nito sa paligid at sa hindi inaasahang kaganapan, bigla itong kumaripas ng takbo papalabas. Sa sobrang bilis ng manikang yon, hindi na ito nagawa pang mapigilan ng albularyo at ni Hakim. Bigurin silang yon ay sundan, gawa ng ramdam nila ang panghihina ng kanilang katawan. Si Hakim kasi noon, umiikot pa ang paningin dahil sa antok, habang ang matanda naman hindi gaanong makatayo dahil sa pinsala nitong natamo. Sa paglipas ng mga araw, hinanap nila ang estatwa pero bigo silang yon ay matagpuan. Kahit mahirap sa kanila na yon ay tanggapin, wala silang magagawa sa kadahilan ng ginawa na nila ang lahat ng kanilang makakaya. Buwan pa noon ang lumipas, medyo mabigat pa rin ang pakiramdam nitong si Hakim. Akala niya hanggang doon lamang ang problema nila, pero lingid sa kanyang kaalaman, unti-unti na din pala siyang inuunti-unti ng mga engkantong kumuha sa anak niya. Huli na nang masipat niya ang mga kulay berdeng pantal sa kanyang katawan, gawa ng masyado na itong kumalat sa kanyang singit at dibdib. Inabot lang din siya noon ng 3 araw bago siya sapian ng napakaraming demonyo sa katawan, kung saan yun din ang naging sanhi ng pagkawala ng kanyang bait sa sarili. Habang nagwawala noon si Hakim sa kanilang tahanan, mabilisan din yung kumaripas ng takbo papalayo nang maramdaman nito ang pagdating ng albularyo sa kanilang pamamahay. Sinubukan pa siya noong pigilan ng albularyo, pero wala din yung nagawa. Sa paglaho ni Hakim, nagdulot yon ng labis na pagsisisi sa matanda. Buwan lang din noon ang lumipas, ipinasa na nito ang kanyang tinatangang lihim na karunungan sa kanan bago gawin ang pagkitil sa kanyang sariling buhay. Ayon sa disipulo ng albularyo, na bago yun tuluyang magpakamatay, inilahad nito ang labis na pagsisisi sa kanyang ginawa sa mag-ama. Napag-alaman din ng kanyang disipulo na kahit kamatayan, aminado itong hindi ito magiging sapat na kabayaran para sa pamilyang kanyang winasak. Sa pagkamatay din ito, dala-dala nito ang lihim na karunungan kung papaano ilipat sa ibang bagay ang kaluluwa ng isang tao. Magmula noon, unti-unti na yung nalimot dahil sinigurado ng disipulo nito na tanging siya lamang ang nakakaalam sa lugar na kinahimlayan ng kanyang maestrong nagtatangan ng libretang itim. Lumipas pa ang ilang dekada, tumanda na din itong disipulo. Nakalimutan na din ito ang kinaroroonan ng libreta
na naglalaman ng nakakapangilabot na mga 999 na demonyo. Okay, opinion ko sa kwento. Sobrang nakakakilabot naman yun. 999 na demonyo. Sobrang dami nun. Parang isa na lang, 1,000 na eh. Pero para sa akin 1,000 na yun. Bakit? Kasi yung matandang gustong tumulong sobrang ganid, sobrang demonyo. Wala naman siyang mapapala kung susubukan niya yung aral. Siguro ang nasa isip na itong albularyo, gusto niya lang patunayan na totoo yung nilalaman ng libretang hawak niya. Kasi kung papansinin niyo yung takbo ng kwento, hindi siya sigurado kung gagana eh. 'Di ba? Parang parang 50-50 siya kung gagana o hindi. Ang kaso nakasulat nga dun sa libreta. So, para mapatunayan niya na tunay yon o gumagana, ginawa niyang experiment tong sila Hakim. So, kawawa naman sila Hakim kasi 'di ba yung tao gusto lang naman gumawa ng paraan para gumaling yung anak niya eh. Kahit sinong tatay naman siguro, basta para sa anak gagawin yung lahat. Kaso nga lang, natapat si Hakim sa isa ring demonyo, kaya ang ending, yun. Parehas silang nawala, parehas silang namatay, tas nawala rin yung anak ni Hakim, nabaliw, so kawawa naman. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.